Ito yung nakita kong ano, the DC road bike. Nagandahan ako talaga sa frame niya. Ito yung mga ano niya. Alloy na to, sir, no? Alloy na yan. Oo. Oo, ganda yan. Tapos yung component niya same lang halos sa ano, MDS. Oo, MDS. Same lang. Yun ang kaano niya. Yung friction shifter pa rin siya, no? Shimano. Oh, Shimano. Ah, Shimano na pala yung mga ano Oh, niya. Shimano yan. Pati yung crankset, Shimano. Ito Shimano. Ito ito Shimano rin to Sunrun. Oo. Pero maganda rin yan, maganda shifting yan. Maganda shifting ng Sunrun. Itong ano niya, Agsa Shimano na rin, ano? Sprocket. Tapos naka-disc brake na. Size 700C. 700 by 23C. Oo. Alloy na to. Alloy na yan. Tapos yung frame niya, yung ano lang, yung fork na lang hindi alloy. Fork niya yun ang pero magaan din yan kasi manipis lang. Tapos naka-threadless stem na rin siya. Yung brake niya, brake levers ng ano, di ba? Hindi pa to ano eh, no? Hindi pa STI yan. Oo, hindi pa Ang STI. STI mas mahal. Oo. Ang STI brake kami ngayon, nasa 35 na. Saddle niya, Yan, maganda saddle niya. ito. Alam ko. Parang velo na, ano? Oo, parang belong style ng saddle. Ganda. Naka-disc brake na rin, no? Lahat. Brake. Ganda. Wala ka na halos babaguhin dyan, eh, no? Wala na halos. Oo, wala na halos. Same din sa mature, eh, no? Sa mature, ganun na rin. Same din ang component nila. Sa mature. Yung size lang ang pinagbago. Oo. Pero pang i-convert mo ng gravel, okay, Pwede, oo. Kasi malawak pa yung clearance, eh, no? Pwede, may clearance pa yan. Ang lawak po. Oo, lawak pa yung clearance na dito. Magpalit ng 700 by 28. Pwede. Sa pricing niya, sir, magkano ang ano niya? Yung pricing nito nasa 8.5. Nakasale DC. siya ngayon 8.5. Dati siyang 9,200. Price down kami. Itong ano, mature, sir. Mas mahal lang ang Mas 500. mahal lang siya ng mga 500 pesos. Sige, sa bike shop niya, ang pangalan pa ng bike? Dito, Shara. Ayan. Dito sa may ano to, sa malapit sa Tayuman Almeda, no? Ayun, Manalbeta. Sa may emission. Oo. Emission. Yeah, balikan ko to, sir. Papakita ko lang, ha. Yes. Salamat sa pag ano. Sige. Ganda. Picturean mo, para.